So, isa po sa pangunahing programa ng ating national government at ng Department of Health itong school-based immunization program. At isa rin po sa pangunahing programa ng pamahalaang lokal sa pangunguna ng inyong lingkod ay pangalagaan ng kalusugan ng ating mga mamamayan. Kaya lubos po namin sinusuportahan ang programang ito ng national government. At mapalad nga po tayo at sa kasalukuyan, nagpopondo na po ang pamahalang nasyonal para po sa mga vaccines na kinakailangan ng ating mga bata para makaiwas sila sa ilang mga sakit. Ano po? Sa ating pong bayan, sa ating rate po ng fully immunized child ay napakababa. Only 24%. At yan po ay aming tinatalakay sa aming mong pag-aaral ni Dr. Argente sa Municipal Local Governance Program na sponsored po ng DOH sa Swilig Foundation, kung saan na isa ho sa tinitingnan o bumabagsak sa implementasyon ay itong FIC, kung tawagin ng fully immunized child. Pero hindi po ang dahilan ay dahil kami ay tamad magpabakuna. Ang dahilan po ay kulang ang pondo ng national government na magpadala ng mga bakuna dito sa atin. Kasi meron ho tayong tinatawag ng mga combination ngayon, yung penta, 5-in-1, 6-in-1, isang turok lang ho. Kaya lang ho, medyo napakamahal noon. Hindi ho kaya ng ating lokal na pamahala bumili. Ganon din ang national government, madalang na madalang ang dumarating. Kaya ngayon, parang yung ibibigay ho sa atin na anti-missile at saka tetanotoxoid ay hindi ho combine yun. Dalawang turo, yung kabila. Kaya nga sabi ni ma'am kanina, kailangan ho namin yung suporta ng mga magulang o papaano natin kukumbinsihin yung ating mga anak. At huwag nga ninyong paghagalitan kung medyo nasasaktan. Ay kayo man daw nga ho turokin ang turokin. Kaya sa inyo po lahat, asahan ho ninyo na bilang inyong punong bayan ay patuloy ho nating aalaga na kalusugan ng ating mamamayan. Ang programa pang kalusugan ay lagi po nating palalakasin. At ako po ay nagpapasalamat sa inyo sapagkat ako po ay natutuwa dito sa Ginyangan Elementary School doon sa regular na ginagawa ninyong paglilinis ng kapaligiran ng inyong paaralan. Malaking tulong po ito sapagkat sa panahon pong ito, nandyan na naman po dumarami na naman ang biktima ng dengue dito sa ating bayan. Pero dito sa metro poblasyon, dahil siguro sa pagsisikap ninyo na maging malinis ang paan lang kinalalagyan ng inyong mga anak, wala hong masyadong case dito sa ating bayan. Pero sa District 1 ho natin, sa Bagong Silang and San Luis 2, meron na pong dalawa na dengue case kaming na-detect. At agad nga po, nung malaman ko yun, in-instruction ako na si Dr. Argente, pakitingnan yung area na yun at encourage yung mamamayan na maglinis din ng kapaligiran. Sapagkat alam naman natin na nakukuha lamang yung dengue na yun isang mga lamok na namumugad kung saan-saan sa paligid lang. Kaya sa inyo po lahat, asahan po ninyo, ako po ay bilang puno ba nagpapasalamat. Yung pong palagyan ninyong paglilinis, malaking tulong din po yun sa pangalaga ng kalusugan ng inyong mga anak.